Ako ay tumututol no sa ilang mga grupo. Hindi nga natin alam kung grupo 'yan o isolated na pananaw ng isang tao na hindi organisado pero sumusuporta kay VP Lenny. Ang posisyon po namin hindi dapat boycottin ang angkas at kung babalikan at babalikan po natin ang talumpati ng ating pangalawang pangulo kung tayo ay didebatihan o magbibigay ng masasamang salita laban sa atin, ibawi po natin ng radikal na pagmamahal. Okay. So you're saying, sir, even VP Lenny, I mean, you know her, you know VP Lenny, she will not support such calls, just to be clear. She will not. She will not support such calls because alam naman po natin naghahanap buhay rin po ang ating mga angkas drivers, no? At meron naman free choice ang bawat isa kung gusto nilang sumuporta o sa kahit sinong kandidato. Kaya para sa akin, hindi naman tama na i-boycott ang isang riding company just because some of its riders, malay ba natin, merong mga angkas na sumusuporta kay VP Lenny, bakit po natin ibo-boycott ito?